Kamusta mga kapadyak? Magsa-soundcheck tayo ng aerobic hub. Ito siya. Ayan o. AM 8.5, 6 pole, 72 clicks. Sound check. Ito na siya. So far, so good naman. Okay naman sa akin. Okay na yung gantong tunog. Hindi masyadong malakas. Hindi naman siya mahina. Nakakabulahaw na rin kahit paano. Kaya very good din na to sa Pinas. One more time. Ayos. Ayun ang ating Aerobic Hub 8.5, 6 pole, 72 clicks. At ang ating bike. Okay, that's it guys. Salamat.